Nakikita nyo yan? Mukha palang masarap na. Yes, that's a pork limpyo. Ulitin ko, it's pork liempo barbecue. Ang ating mga gagamitin, 1 kg pork belly, 1/2 cup soy sauce, 8 cloves garlic, 1/4 cup brown sugar, 1/2 teaspoon black pepper, 1/2 teaspoon salt, 1/4 cup ketchup, at 1 tablespoon lemon juice. Isulat nyo na sa papel ang ating mga ingredients habang naka-freeze ang ating screen. Guys, bago ang lahat, make sure na naiugasan na maigi ang ating pork belly. Kapag malinis na ang karne, ilagay na natin lahat ng sangkap na nabanggit natin kanina. Guys, ang mga sukat na nabanggit ko kanina ay yung eksaktong measurement na ilalagay natin sa ating pork barbecue. Ito yung perfect na sangkap para sa akin sa isang barbecue. Kapag nailagay na lahat ng sangkap, umpisa na natin siyang i-mix sa ating belly. I-mix lang natin siya ng i-mix hanggang sa hindi na natin maramdaman yung galasgas ng asukal at ng asin. Kapag na-infuse na natin ang sangkap, ilagay na natin ang lemon juice at haluin muli. So guys, kapag may kalamansi na available sa inyong suking tindahan, kalamansi ang lalagay natin. Sa 1 kilo, 7 kalamansi. Yan, tapos na. I-marinate natin siya ng overnight para manuot lahat ng lasa. Eto na. Pero guys, hindi lang overnight. Umabot talaga ng 2 days bago ko siya nailuto. Gawa ng sobrang busy. So ngayon, lutuin na natin. Guess what guys? Hindi tayo gagamit ng charcoal. Gawa ng hindi pwede dito sa place namin. So ang gagamitin natin, ang steak pan. Lagyan lang natin ng konting oil ang pan at make sure mainit siya bago natin ilagay ang ating baboy. Lutuin natin siya ng around 6 minutes sa isang side, tapos babalik rin natin uli ng another 6 minutes. Nakaset pa lang ating apoy sa low to medium fire para hindi mabiglang ating barbecue. Ulitin muli natin ng tig 6 minutes sa magkabilang side. Guys, kayo, anong gusto nyong sausawan sa barbecue? Ako kasi, ang gusto ko dito lemon at toyo na may kasamang sili. Ayan, tapos na siya. Excited na ako matikman ating pork liempo barbecue.